bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ipinamigay ko ang anak ko para lang mabuhay siya. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Ikay. At ito, ang aking secret file. Year 2012. Gumuho ang mundo ko. Yung masayang pamilya na kinalikahan ko, naglaho. Nagkaroon ng ibang babae si Papa. At ang mas lalong nagpabigat ng sitwasyon namin ay ang pagkakaroon ng iba ni Mama. Ilang buwan pa lang ang nakakaraan. At itong bago ni Mama, nabuntis siya. Pakiramdam ko naiwan ako sa ere. Pakiramdam ko mag-isa na lang ako. Sinubukan kong ibangon ang sarili ko. Kaya mas ginalingan ko pa sa pag-aaral. Hindi naman ako nabigo. Nagkaroon ako ng honor. Tuwang-tuwa ako noon. Nagagraduate ako ng elementary na may medal. Pero nung graduation day, ang lungkot. Mag-isa lang ako. Walang magulang. Then year 2013, may mga nagpaparamdam sa akin. Mga manliligaw. Sa totoo lang, hindi ako nagagandahan sa sarili ko. Bukod pa roon, naiisip ko noon, pare-pareho lang naman ang mga lalaki. Mga manluloko. Yes, DJ Rocky, naging man-hater ako. Yung mga nanliligaw, yung mga nagpaparamdam sa akin, hindi ko sila pinapansin. Ayaw kong mag-entertain. Lumipas ang 4 na taon. May nakilala akong lalaki. Same age. Ka-birthday ko pa. That time, parang nag-iba ang pananaw ko tungkol sa mga lalaki. Parang binigyan ako ng senyales ni Lord na itong lalaking to ay destiny ko. Itago natin siya sa pangalang Augusto. Niligawan niya ako. Pumayag ako na maging girlfriend niya.
Siya ang aking first hug, first holding hands, first kiss sa cheeks. Siya ang first boyfriend ko. Kung dati halos araw-araw kaming nagkakasama o nakakapagkita, dumating yung time na kinailangan niyang umuwi sa Bicol. Lumipas ang isang buwan at naisipan ko rin na mag-aral sa Bicol, kung saan nandun ang aking lolo. Yes, DJ Rocky. Lumipat ako ng paaralan para lang maging malapit kay Augusto. Kaya lang, habang dumadaan ang mga araw, nagbabago rin ang aking pananaw, pati nararamdaman. Isang araw may nakilala akong lalaki na itago natin sa pangalang Jello. Pogi, palabiro, maalaga, palakaibigan, pero ubod ng kakulitan. Una ko siyang nakita nung naglalambitin siya sa stage. Tawang-tawa ako na hindi naman madalas mangyari sa akin. Medyo mas lamang ang kaseryosohan ko sa buhay. Siguro dahil na rin sa mga nangyari sa akin. Pero sa pagkakataong yun, napatawa ako ng isang lalaking hindi ko naman lubos na kilala. Akala ko hanggang dun lang yun. Pero mapaglaro ang tadhana. Si Jello pala ay kaklase ko sa nilipatan kong school. May isang kaibigan siya na nagka-interes sa akin. Matangkad at moreno. Itago natin siya sa pangalang Nick. Binasted ko yun. Siyempre may boyfriend ako eh. At ayokong tumulad sa papa ko na isang manloloko. At nung mga panahong yun, si Jello, dikit ng dikit sa akin. Tanong ng tanong tungkol sa mga tipo kong lalaki. At para tumigil na siya sa kakadikit sa akin at kakatanong, sinabi ko sa kanya na meron talaga akong tipo. Maliwanag kong sinabi sa kanya na ang tipo kong lalaki ay may tsura, responsable, at higit sa lahat, marespeto. At sinabi ko kay Jello na may boyfriend ako. Maliwanag kong sinabi sa kanya yun para tigilan niya na ako kasi nainis na ako sa kanya. Pero ang sagot sa akin ni Jello, pogi, matangkad, responsable at marespeto naman si Nika. So ang sabi ko, wala akong pake. At sa araw-araw na ginawa ng Diyos, sa tuwing papasok ako ng classroom, makikita ko si Jello. At kapag uupo na ako sa upuan ko, uupo rin siya sa tabi ko. At dahil sa kakulitan niya, naging kaibigan ko siya. Alam kong dapat ko siyang iwasan, pero habang tumatagal, hindi ko maiwasang maramdaman mula sa kanya na ang gaan-gaan niya kasama. Na wala akong dapat ikabahala kapag siyang kasama ko. Ang saya sa tuwing siyang kasama ko. Para bang nawawala ang mga problema ko sa buhay. Then isang araw,
Sinurprise ako ng boyfriend ko. Dinalaw ako sa school. Nang makita ko ang boyfriend kong si Augusto, hindi man lang ako nakaramdam ng saya. At nung makita ko siya, parang ang dami kong napansin sa kanya. Bakit ganun yung suot niya? Bakit may hikaw siya? Bakit parang ibang tao na siya? Parang hindi na siya yung taong gusto ko. Alam ko naman sa sarili ko na maging ako ay nagbago. Pero iba eh. Nawala yung kilig ko sa boyfriend ko. At mukhang alam ko na yung sagot. Sa tanong kung bakit parang may mali sa akin. At yung sagot na yun hindi ko matanggap sa sarili ko. Na yung kinamumuhian ko sa lahat, nagawa ko na. May mahal na akong iba. Si Jello. Nagmahal ako ng iba na dapat ang minamahal ko ay ang lalaking sinabihan ko ng matamis na oo. Lumipas ang buwan, pinilit kong ibalik ang pagmamahal ko kay Augusto. Umiwas ako kay Jello. Pero para namang bubble gum sa lagkit itong si Jello, ayaw akong tantanan. Hinayaan ko lang, hindi ko pinansin. Pero dumating yung isang pagkakataon na hindi ko inaasahan. Ang boyfriend kong si Augusto, nakabuntis ng iba. Nasaktan ako. Napatanong ako sa sarili ko, pangit ba ako? Dagdag ko pang tanong, kaya ba ako niloko kasi mahirap akong mahalin? O karma ko ba to kasi habang kami pa ni Augusto nagmahal na ako ng iba? At dahil sa sakit na naramdaman ko, ay naganap ako ng comfort. Si Jello ang naging sandalan ko. Naging malapit kami sa isa't isa hanggang sa manligaw na siya sa akin. Tandang-tanda ko pa, September 2, 2016. Hinalikan niya ako sa labi. First kiss ko yun sa labi. Imbis na magalit sa nakaw niyang halik, naramdaman ko ang lakas ng kabog ng puso ko. Mahal na mahal ko siya. At sinabi niya ring mahal na mahal niya ako. Hiningi niya ang pagkababae ko. At wala akong atubili na ibinigay ito. Alam kong maaga pa, bata pa kami. Pero mahal ko siya. Ayaw kong iwan niya ako kagaya ng nababalitaan ko sa iba. At kagaya ng ginawa sa akin ni Augusto. Akala ko sa pagbibigay ko sa sarili ko kay Jello ay magiging okay ang lahat. Magiging masaya lang ang relasyon namin. Kaya lang lumipas ang 2 buwan. Nahihilo na ako. Akala ko anemic ako. Yun pala, buntis na ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Takot na takot ako. At ang nakakapanghina ay nung sinabi ko kay Jello yung kalagayan ko. Tinanong niya ako, anong sabi ng mama mo? Ang ine-expect ko na sasabihin niya sa akin ay, hindi kita pababayaan. Pero hindi yun yung nabanggit niya. Nasaktan ako doon. Dahil ang iniisip niya,
ay yung sasabihin ni mama. O responsibilidad ito ng magulang ko. Yun yung dating sa akin. Hindi niya man sa akin sabihin. Wala ako sa matinong pag-iisip. Kaya natagpuan ko na lang ang sarili ko na ginagawa lahat ng bawal sa isang buntis. Nagiinom ako ng alak, naninigarilyo ako, nagpapagod ako. Para lang mawala ang bata sa sinapupunan ko. Gusto kong matanggal na ang bata na nasa sinapupunan ko. Pero masyado siyang makapit eh. Para bang ayaw niya talagang bumitaw, kahit na alam niyang ayoko na siyang isilang. Wala pang nakakaalam, bukod sa amin ni Jello. Pero kailangan ko nang ipaalam sa mama ko ang nangyayari. Kaya isang araw, nagtapat na ako sa mama ko. Galit na galit siya, DJ Rocky. Nagdesisyon siya na kunin ako sa lolo ko pagkatapos ng school year. Agad-agad, pagkatapos ng school year, pinauwi ako ng Maynila. Pasakay na ako ng bus nang dumating si Jello. Umiyak ako noon. Hinihintay kong sabihin niya sa akin na wag akong umalis. Kasi hindi na ako aalis. Kung sasabihin niya yun. Pero hindi niya ako pinigilan. Ang sabi niya, yun ang mas makabubuti sa amin. Yun daw ang mas makabubuti sa akin. Lumipas ang mga buwan. Lumalaki na yung tiyan ko. At nabalitaan ko mula sa ibang kaanak namin na ang mama ko ay ibinalita kay Jello na nawala yung anak namin. So pinalabas niya kay Jello na nalaglag ang baby namin. Kahit ako, hindi sang-ayon dun sa mismong ginawa ng nanay ko. Nakita ko na lang nag-post si Jello ng sad face tapos nag-deactivate sa Facebook. Hindi ko na rin siya makontak sa ibang contact number niya. Imagine, yung taong mahihingahan ko, nilayo sa akin ang sarili kong mama. Pero kailangan ko maging matatag. 7 months na ang baby sa tiyan ko. Nang bigla na lang akong makaramdam ng sobrang sakit sa tummy ko. Yung pala manganganak na ako, isinugod ako sa ospital. Premature birth. Ang daming nangyari. Nung nakabalik ako sa ulirat, humingi ako ng kapatawaran sa Diyos. Sabi ko, gagawin ko ang lahat para lang mabuhay ang anak ko. Fighter naman ang baby namin eh. Parang hindi siya sumusukong mabuhay. Ang nakikipag-usap sa doktor ang mama ko.
Mataas daw ang bill sa ospital. At alam kong hindi na namin yun kayang bayaran. Nakiusap ako kay mama. At si mama ang nakiusap sa tita ko na kung pwede bayaran ang hospital bills. At kung pwede, tsaka na lang namin yun bayaran. At sa awa ng Diyos, pumayag naman ang tita ko. Ang hindi ko inaasahan, meron pala itong kapalit. May kapalit. Isang desisyon na hindi ko naman mismong ginawa. Pero kailangang tanggapin. Dahil yun ang nararapat gawin. Gusto nilang ampunin ang anak ko. Kahit labag sa loob ko para lang mabuhay ang anak ko, sige. Kunin niyo na siya. Ipinamigay ko ang anak ko para lang mabuhay siya. At hindi ko yun makakalimutan. Sa ngayon, 7 years old na ang anak ko. Masayahin siyang bata. Mahal na mahal siya ng mga kinikilala niyang mga magulang. Nakakasama ko ang anak ko. Nakakalaro ko. Naaalagaan. Bilang ate niya. Pero yun ang masakit. Bilang ate niya lang. Hindi ko nababawiin ang anak ko. Kahit na may kakayanan na akong bawiin siya. Ayokong magulo ang buhay niya. At alam kong masaya na siya sa buhay niya ngayon. At kung dumating man ang panahon na malaman niya ang totoo, hindi ko ipagkakait sa kanya ang mga sagot sa mga tanong niya. Mahal na mahal ko ang anak ko. At wala akong ibang gusto kundi ang maging masaya siya, mapayapa siya, at mabuhay siya ng matagal. Kahit na ang kapalit noon ay pangungulila ko sa kanya. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Ikay. At ito ang aking secret file.